Ang dyan na. Simpak man na dyan na. Isabit mo dyan ni Inte. Maanin, hindi ka lang. Tan. Gustanan agamin. Pwede niya ito ni. Sako. Hindi ka yun. Gusto na ka na pagdidayin. Kao ah. Tako. Hindi niya ito. Nato hindi na lang. Lamok. Tagad lamok. Adi. Ano? Perjemut gamin. Kauma ka. Snack lang ni Joy. Ano siya kung di ba gusto na naman niya? Mumay. Bumpi Joy. Bumpi Joy. Dinamot lang ni. Gurud mo. Ano mo di? Sino mo di? Mama di siya. Shara, anak na Ajay. Hindi kong sinuwan siya. Ano mo anak na? Hindi doon? Ang doon mo. What happening? Apa yang ba? Imam. Manganin, kakabsat. Ano? Ito dumatayon tayo.